Wala. Kasi re-request ko rin sila. Tinatry ko kasi kung sino yung sa ads kasi tinatry ko kung sino yung medyo about the trend. Tapos nilagay, i-delete ko na lahat. Siya lang yung video ako. Marami yan. Kaya siya yung nag-trend. Hindi mo nag-trend. Sinong iaano mo pa sa kanila? Andun dyan ay mismo kakilala ko. Sino? Yung estudyante ni Kuya, sa kanya ko yung pangalan. Babae. Nakuha din ako lalaki. Sige. Iyak ko. Sa'yo. Di ba ang ano mo Swerte mo ngayon mo. Perfect ka dyan. Same gano'n na ano. Tapos ang siyempre dahil libre ka na ng ano, Hindi ba papagod si JB dyan? libre ka na ng gold ticket. Siyempre papag-walid ka to eh. Abusuhin mo yan, kuya. Lala. Tignan ko muna. Wednesday? Tuesday. Tuesday? Oo. Next week Tuesday. Oo. Ay, this coming Tuesday. Oh, this coming Tuesday. Saglit lang tayo. Saan naman tayo? Huwag mo nang tanongin si Kuya Beach, siya nang bahala sa'yo. Ganun lang yan. Tingnan mo. Ano klaseng tanong yun? Ano yung nire-request mo? Saan daw tayo? Ay hindi, sa Jollibee tayo. Sanay dahanan nito. Ay dahanan. Sige. Ayun na. Nakikita mo nang gumalaw-galaw tong mga batang kanina, inaarot-arot lang nila eh. Facebook na. Pero nagpa-seryoso nila kanina ko. Yung kalaban nila. Tama. Galing ito ni Kuya Jay dati. Ano na lang, hapon, para hindi mainit. Para kita yung ano. Dapat masarap yung shoot mga banda. Maalis ng 4. Ay hindi, para 4 para palubog. Actually, kaya ako gawin naman sunset sa video ka. Ano ko lang yung orange eh. Ilalagyan ko lang ng orange. Wait lang. Nasa akin papuntahan yun. Bili ko na sa Yung sila ano, Siomay. mamaya. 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 Hindi natin nila pupuntahan mamaya. Kakasama lang yung mga yun eh. Kakasama lang. Grabe-grabe lang. Hindi mainit yung laban. Hindi, pag-start tayo dito ng ano, mga bandang mga 18. O sige kuya. Kila Jay ako oh. 100 kila Jay oh. O sige kuya. Pinano ko. Pinatibit ako. Okay, go Jay, go Jay! Business minded ka talaga kuya. Ano? Okay lang. Ah. Ataw. Yun lang. Strike. Yung dapat sila yung 5-day wedding. Parang kuha na. Kapasok mo gabi, araw-araw. Oo kuya, 12 to 9. So, bali ngayon, galing ako. Ha? Ano? Kaya yung nakausap ko nung kuya sa chat. Nasa office ako ng kuya. Sinabay-sabay mo. Kaya pagpapagpapag yung reply ko. Hindi naman ako alam kasi Nalilibre niya si Alex. yung umaga mo. Busy ka ba? Hindi naman, pasado.
tanong ko yun. Bakit? Sama ka na, no? Saan? Tuesday. Ay, wala may ano ako eh. Pasok na. Pag ano na lang ako. Pasok mo 9. Hindi ko yan ang skip ko kasi ano eh. Saan man yung off? Saan man? Bali, mamaya niya. Ipasok ko. Ah. Monday, Monday. Parang Tuesday nang madaling araw. Gusto ko nga maglaro, kaya kaso, pag Monday lang ako nakakalaro. Hindi ko kaya. Tapos ko kasi pag nandun ako, magkano yung takala? December, mga friends. Ganun lang siya kumalat, ng ganyan. Ayaw. Depende. Hindi pa rin kasi ako makapag-request ng video. Start ko lang din kasi dyan sa bago kong company. Yun lang. Kaya ako hindi ako makasali sa tournament. Kasi lalo ko kuya may tournament siya. Sa March. Kaya pasali niya ako sa Now I know. Ano? Andali yung tulong natin. Ano sir? Kailan mo ito nag-start ko ito? Yung interview mo. Ilang ko nung start pinost? Dito ko muna sir, nandali lang. Monday. Pati yung Bilis na. sabihin mo na. Ano makakausap eh. Wala nga siya. Sold out. Sold out. Kasi ako sa pila. $50 lang pera mo. Tapos yung $35 lang mo. Ba't 40? Ay, ako kabayan. Meron ko. Hindi, naniniwala naman ako yan. Hindi ba siya magiging? Hindi, pero kailan mo ito nag-start dito? ay, gusto ko kapasok ng ano? Pabulurong ko naman. Kasi naghanap kasi kami ng volunteer sa araw na pwede ka magsama. Pwede ka magsama ng dalawa. Ano? Volunteer. Nakikita ko yung mga ugali mo eh, no? Doon? Oo, ano lang, assist lang sa ano. Tapos libre ka na. Gopar! Dalawa. Ano yun eh? Magaling din mag-video yun. Ay, di, ano lang sa araw lang. April. Ah, we? Oo. April 15, 18. Ang kapalit nun, siyempre may pagkain naman kayo. Ako naman, papakainin namin kayo. Tapos, Iba na ng ibang ay, sa Carpios nila. Hindi ko pwede kayo doon. Matanggap kami ng volunteer. Kasi imbes na mag-hire ka. Uy, huwag ka namang Ano na lang, next week na lang. Sabihin na. Nagpunta na ako doon, masarap yung hash nila. Yun nga, ano na lang. Kung pwede kayo, yung pinsan mo. I mean, registration, tapos itingnan mo, tapos lalagyan mo sa isang table. Kasi reserve seating mo. Sound pinsan mo. Tapos, kahit sold out na, pwede bibigyan namin kayo ng lang. Okay, kaya Teach Papaldo yata ako ngayon. 18-11 ang scoring. Ay! Hindi naman ito ka ano. Ikaw ka lang bigyan. Oo. Hey! Bakit naman? Kaya pa yan, kaya pa nila di yan. Maaga pa. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Si, basta ako makakawa. Kaya pa yan, Johnny. Go, go, go. Matagal mo na bang in-start yan? Yung ano? Yung hash nila. Ano, okay na, Prince? Okay na. So, Monday lang, literal. Oo. Monday lang, promise. Monday mo lang pinost or Pinlano? Monday mo lang talaga nag-start yun? Sige, tagit. Pag-iba ano nag-start? Like, kailan talaga nag-start yung water?
Manila. Manila. Oo. 300 pa, 40. Huli ka. Ba't kasi sumunod? Dapat di sumusunod eh. Nagdiwanan mo kasi kaya Gina. Wala. Ay, patay na. Ang inang laglagan ni Kenneth. Ang ganda ng laglagan niya. Hindi siya gumalaw niya. Papalo pa lang sila, ano, naka-trap niya ng ganun eh. Tapos, ang lakas ng anticipation niya. Itataas niya, tapos ng kabila. Oh, galing. Player ng Quezon City yan dati kuya. Bago siya lumipat. Gumagalaw siya bago, yung may ibang shots gagalaw siya bago Ayun na. nag-partner na yung mga yan Partner. sa mga tournament. Sa sa mga Aray ko. umulong siya bago mag-serve kaya mas lalo sumali. Grabe din na. Bata pa. Kaya mo nagpa-turn naman di ba hindi mang ganyan yun. Huli. Huli yun. Makakalimutan ako. Pera. Ako ba gagawa ng Gagawin namin yun. Wala mo split eh. Bibigyan na kita ng guide. Yung mga fake point. Ay, wala na po. Sige. Ano yun mo? Ilagay mo na sa akin para akong bago. Ano lang yung fake points lang dapat na yung marinig. Kunwari, sasabihin ka rin ito, ganyan, ganyan. Kaya wala mang script, gets ko. Oo, pinawala. Mas madali kasi mas madali kasi mag-ganap kaysa doon sa may script. Pero actually, okay din yung mag-script para pag may nakalimutan ka, yung ano na Bigay lang. mo sa akin yung pinpoint para practice ko na ako ng Ah, para mas mabilis. okay. Mga 2 takes. Ay, isang, tapos backup. Para mas mabilis tayo. Saka Yan lang. para di ko ito. Ay, Aldo naman. Mag-compete na. pinakita na ito na yun na lang. Sorry. Namin. Bye-bye. Ang palo mo natin Geraldine. Ingat nga. Sabay ko. Arcel Sandoval. Ay, ingat kayo. J Mark, yun ako hindi. Bye. Bang. Kita mo na si Gerald. Ano kaya? Dito. Pamangkin mo na. Ayun o. Tita na talaga. Ay, Dito ang alam ko eh. Titang ina. wag ganun, wag ganun. Wag ganun. ha? Sa bubble gum, di ba? Titang ina. Wag magiging tita. Okay lang yung tita. Wag muna maging titang ina. Oo, wag ganun. Ayoko talaga, te. Hindi muna talaga. Nurse ka. Isang ina. Parang Anong araw? nakalive ko na sila. Kailang yan? Sana ako naglalaro kayo yung nakalay. Uy, hindi. Total strength. Okay, let's fight. Ay! Ay! Laging. Shit.
pa rin yun. Madami rin. Matalo. Ha? Nalaglag mo agad siya yun sa iyo. Hindi, yung party niya kasi hindi mo siya naglalaro sa server. Sa dive yan. Sisi po, baka nai-stress na po tayo. Pwede po tayo bumili ng kape. Ay, hindi yung laban. Ay, Ano, may balak? Wala. wala po. Pasensya na po. No problem. Very thank you. Maghanap muna ako ng LSC. kapustahan para makabili ng kape. Kasi wala kasi, baba kasi nandun eh. Iwan? Iwan mo. Okay, thank you. Gagal naman ang ilitay ko. Nakapag-spray ka na si JB Kuya. Baka mamaya. Hindi. Kung ano yan, magkapalo-palo yung mga. Kasi yung nagka-partner kami, sabi Kuya Tips, nalapitan ako. Pakita. Sasabihin naman niya yun. Ay! Yun yung minsan nakakapatay ng ball. Nakakascore. Yung bakal. Nakakascore. Kaya lumilis ng ano. So, yung maging pala. O kaya yung nakaganon sila. Napulo. Putang. May palo. Nakapalong form kasi nagbakal ng drop. Bakal. Patay ka kay Patay ka. Ay! Tibay ka. Palo ka na. Parang ano, parang hindi naman siya ganun katangkad. Pero kapag, parang pag pumapalo, ang tangkad-tangkad. Ganun. Tapos, naman. Oo, madami. Ganyan na, Trabaho na ako. Hindi naman ako. Uy! Patay ka. Yun lang. Yun Di lang. susuko. Wala, tinambak ko. Ganda ng rally, oh. Ay! Nakuha na nila Clinton doon. 29 daw sila kanina ko. Sila Johnny na rin. Nakuha na nila Clinton doon. Ano na, may pattern na. Tsaka sa utak ko din yung kuya kasi nalalabas sila. Yung Out pa kayo 25 to. Side. Palo. Hindi yata. Medyo mataas pa yung bola. Ay, Inside. Kahit sa mata ko init. Matulis. Bakit mo nag-ano siya sa mga... ay, patay. Ay, Doon na lang siya sa ano, sa side ng India. Sa... ito na! Di ba galing din mo mag-video-video? 50 ko, naging Pati 200 ilang na. reels. No? Nang gawa niya. Katagpo na. Ito na. 50 ko. Hindi naman sa maganda yung gumawa eh. Basta yung... Ay, hindi mas maganda yung studio. Dapat yung... Hindi na rin ano. Basta